Wala sa mga epekto sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte ang ginpasaka nga kaso sang Department of Justice sa Vice Presidente may kangtanan sa grave threats o kung pagpamahog sa ni President Ferdinand Marcos Jr. Sa interview sa Bombo Radio kay House Prosecution Legal Spokesperson kaga Private Prosecutor Attorney Benjamin Tolosa Jr. Iyagin pahayag nga separado ang duha ka legal actions nga ginaparigayon bato kay Duterte. Sunod sa iya ginalantaw sa impeachment proceedings kung dapat pa ba lang magtiner sa pwesto ang Vice Presidente labi ng sampaw-sampaw nga mga aligasyon ang ginapangatubang sini. Pahayag ni Attorney Tolosa sa tion nga makitan sang korting nga guilty si Duterte sa mga aligasyon didto na kag desisyonan nga kakson siya sa pwesto kag permanente nga hindi na makapadalagan sa bisan ano nga posisyon sa gobyerno. Samtang ginalantaw naman sa kaso nga ginpasaka sang DOJ kung mayara bala sang criminal liability si Duterte sa iya pagkontrata sang assassin para sa pamilya sang presidente nga may konsekwensya nga pagkapreso kung ini ang makonvict. Well, magkahiwalay naman ho no ng mga legal actions itong mga to. Sa impeachment proceedings, no, ang tinitingnan natin dito, ang pinag-uusapan dito ay kung ang katanungan na dapat pa bang manatili sa pwesto bilang pangalawang pinakamataas no na lingkod bayan ng Vice Presidente, no, kung siya ay mahahatulan dito, no, na siya ay may pananagutan, ang kaparusahan dito ay pagtanggal sa kanya sa pwesto at perpetual disqualification from holding public office. Sa usapan naman na file na grave threats sa Office of the City Prosecutor, yan naman ay criminal action. So ang pinag-uusapan naman dyan ay meron ba siyang criminal na pananagutan. So kapag siya ay dyan ay na-convict, ang kaparusahan naman dyan ay kulong. So magkaiba naman yung purpose ng dalawang actions na to na pwedeng simultaneously na tumakbo. Si House Prosecution Legal Spokesperson kag Private Prosecutor Attorney Benjamin Tolosa Jr.